The first reading reminds us, no, that sometimes when people applaud us, when people appreciate us, sometimes it comes to our head, no? Pero tandaan po natin, kung gaano kabilis yung mga palakpak, ganun din po kabilis yung mga panunuri ng ibang tao. If you can see the tension in the first reading. Bakit po? Sa isang lugar, no, the people were already willing to stone, no, Barnabas and Paul. Sa kabilang banda, kulang na lang sambahin sila bilang Diyos, no? Kaya nga po, siguro yun yung isang dapat nating tingnan bilang tunay na Kristiyano, no? Be always level-headed. Whether people accept you, appreciate you, love you, or whether they hate you or not, no? Basta't dapat pantay lang. Oh, huwag mong hahayaang pumasok yan sa iyong ulo o masyado mong dibdibin na masyado kang madidepress when people do not accept you. Bakit? In the end, no, these things are actually beside the point. What is most important is what God thinks of us. Kung ano yung iniisip ng Diyos. Kaya nga po, di ba, meron tayong kasabihan sa English, you cannot please everyone. No? Meron talagang matutuwa sa'yo, meron namang hindi matutuwa sa'yo. No? Sa mga paglipat ng mga pare, ganyan din po yan. No? Merong mga umiiyak dahil mawawala na yung kanilang minamahal na pare. Meron din pong naiiyak dahil tears of joy, no? At umaalis na ang kanilang kinakainisang pare, no? Pero po, hayaan nyo, no? Bakit po? Ang importante, what is important is, it is Christ that remains. Whether we like the priest or not, sana, no, the message is still clear. It is not the priest who is important. It is the good news of our Lord Jesus Christ. Yun po sana, para po sa atin. No? Hindi naman importante kung matuwa sila o hindi sila sa ating ginagawa. Basta't sana yung ginagawa natin, it is for the greater glory of God. No? Kaya nga po kung minsan, alam nyo, dapat ganun ang pagtingin. Lalo na pag yung mga kasama sa work, medyo nakaka-stress. No? Yung mga kasama mo sa work, pag tinitingnan nila yung gawa mo, parang wala nang tama, no? Sa ginagawa mo. Laging meron silang nakikitang mali. No? Pag ganun po ang mga kasama nyo sa trabaho, no? Dapat you actually know how to take a grain of salt. No? Tapos, sabihin, ngayon, no? Basta tama yung, alam ko tama yung ginagawa ko, no? I did my best, no? And kung hindi pa sapat sa inyo yun, di problema nyo yun, no? Pangalawang bagay na tandaan natin, no? Whoever loves me keeps my commandments. No? Tandaan po natin, no? Hindi mo pwedeng sabihin na mahal mo ang Diyos, pero hindi mo naman tinutupad yung kanyang gusto, na you also do what you only want to do. Hindi po pwede yun. Kaya nga po, dapat tingnan natin, no? Sa buhay ba natin, do we actually follow, no, the footsteps of our good shepherd? No? Hindi po pwedeng trend yan kung yung trend mo nakalabas doon sa kanyang release. Kailangan kung trend yan, laging nasa release yung trend. Pag hindi na po nasa release yung trend, it is already derailed. No? Or hindi na trend. No? Malamang-lamang bus na yan. No? Pero po kung trend yan, kailangan it follows the rails, no? Yung release kung saan siya dapat dumaan. No? Tayo po, no, bilang mga kawan ng mabuting pastol, dapat po, alam natin, we have a trail to follow. And that is the trail of our good shepherd. We cannot just go anywhere. We must be willing to follow Him. No? Sabi po ng Psalm 23, even through the valley
of darkness, no? We will follow Him. Kahit na dun sa mahirap na daan, dadaan tayo para sa ating Panginoon. Tapos po, pangatlo at bandang huli, sabing ganon ng ating Ebanghelyo, pag nakakalimot tayo, dapat we invoke the Holy Spirit, no? Because He is to remind us of everything Jesus taught us, no? Siguro po, yun yung isang bagay na dapat nating tingnan, no? Sana po, yung mga natutunan natin sa buhay natin, hindi tayo, no, nakakalimot, no? Meron pong kasibihan, history repeats itself. Pero sabi ng mga history teachers, it only repeats itself when you do not learn from it. Pag hindi ka natututo. Kaya nga, siguro dapat tignan natin ang buhay natin. No? Sana, yung ating mga pagkakamali, natututo tayo. Wala naman po problema sa pagkakamali kung natututo ka. Ang malaking problema ay pag nagkamali ka at inuulit-ulit mo pa. Sabi nung isang tao, pag daw po ganun, hindi na daw po yun pagkakamali. Excuse the term. Kabobohan na daw po yun. No? So dapat po, yun yung isang bagay sa buhay natin. Let us have realizations when we actually make mistakes. Let us invoke the Holy Spirit to always remind us of the lessons that we must learn from life. So that as we grow in age, sana po habang tumatanda tayo, we also grow in wisdom and holiness. Sana lumalalim din ang ating pagkatuto at ang ating kabanalan. Sana po ito ang bigay sa atin ng ating Kristong nabuhay na mangmuli. Isang pagsulong sa kabanalan at sa ating pagkaalam. Amen. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.